Kumusta kayo? Ayan, so for today's video, ito na yung ating part 3 ng ating video tungkol sa Spaylater. So sa part 1 ng ating video, ipinakita ko sa inyo or itinuro ko sa inyo kung paano tayo makakapag-activate ng ating Spaylater sa Shopee. So sa pangalawang video naman, Bessie, tinalakay natin or itinuro ko sa inyo kung paano tayo makakapag-order sa Shopee using Spaylater. So kung hindi nyo pa napapanood yung ating part 1 at part 2 ng ating video, ilalagay ko na lang yung video link sa taas or di kaya sa description below. So for today's video naman, Bessie, ituturo ko sa inyo kung paano natin naman babayaran yung mga hiniram natin sa Spaylater. So huwag kayong mag-alala, napakadali lang ng steps na gagawin natin. So sundan nyo lang. Kaya kung excited na kayo at kung gusto ninyong malaman kung paano, just keep on watching. Ayan, so marami nga tayong paraan, Bessie, kung paano natin mababayaran yung ating bills sa ating Spaylater. So, ang aking pipiliin is yung Shopee Pay. So, kailangan ko munang mag-top up. So, sa makikita ninyo sa video, nagpa-top up muna ako kasi yung laman lang ng aking Shopee Pay is 43 pesos. So, magta-top up tayo using GCash. So, pipiliin lang natin yung e-wallet, which is GCash nga. So, kung wala kayong GCash, mga Bessie, huwag kayong mag-alala kasi marami pa namang options kung paano makakapag-top up sa Shopee Pay. So, meron ditong yung seller balance, pwede rin kung isa kayong seller. Tapos yung debit card, yung online banking, tapos yung over-the-counter. So, pwedeng-pwede yun, Bessie. So, aking pipiliin ko itong e-wallet, so yung GCash. Tapos, i-confirm lang natin. Tapos, ilalagay natin yung amount na ating itatop up sa ating Shopee Pay. So, ayan, 600. Tapos, Pay Now. Pindutin po natin itong Pay Now. Tapos dito maglalagay po tayo ng ating email address kasi kailangan po yun ni Shopee sa tuwing tayo ay magpa-top up sa ating Shopee Pay. So, ilagay lang po natin dyan. Actually, kahit anong email address naman po pwede. Tapos, wait lang po natin. Tapos, kailangan lang po natin ilagay dyan yung verification code na ipinadala sa atin sa number natin. So, ilagay lang po natin yan and then next. Tapos, ilalagay natin yung 4-digit MPIN natin sa GCash. So, huwag niyo pong kakalimutan yan. And then, ayan na, nakapag-top up na tayo sa ating Shopee Pay using GCash. So, ngayon, pupunta na tayo sa ating Spaylater. So, dito punta tayo sa Me, and then sa baba, makikita ninyo yung Spaylater. So, pindutin lang natin yan. Tapos, makikita ninyo dito yung amount to be paid for this month. Actually, meron akong 595.7 centavos na kailangan bayaran. So, ngayon, pindutin lang natin yung Pay Now. Tapos, ayan na. Meron dito mga payment method. So, meron ditong GCash o yung e-wallet. So, pwede rin namang direct kayong magbayad through GCash. Pero sa akin kanina, mas gusto ko kasi sa Shopee Pay para mas maging trusted ako ni Shopee. Char. Tapos, ayan, meron din ditong mga bangko, mga online payment, pwede po. Pero kagaya ng sinabi ko, mas gusto ko talaga yung Shopee Pay. So, Shopee Pay tayo and then confirm. So, after po nyan, pindutin nyo lang yung Pay Now. Dito, hihingian kayo ng fingerprint ni Shopee or di kaya yung inyong Shopee Pay PIN. So, wag niyong kakalimutan yung PIN ninyo sa Shopee. So, ngayon, payment successful na. Kung makikita ninyo, nakapagbayad na tayo. And then, i-screenshot ko lang yan kasi mahirap na, diba? Baka magkaroon ng malfunction sa system. So, at least meron tayong proof na nagbayad tayo.
So ngayon, nadagdagan ulit yung ating available credit. So parang naibalik lang yung ating binayad doon sa ating Spaylater. So mga beshes, ganyan lang kadali magbayad sa Spaylater using Shopee Pay, 'di ba? So kung namumroblema kayo kung paano niyo babayaran yung Spaylater at kung kailan yung due date ninyo, huwag kayong mag-alala kasi every time naman ina-update kayo ni Shopee. Ayan, so magpapadala sila ng mga text message sa inyo para hindi nyo makalimutan yung due date ninyo. So para din makaiwas kayo sa mga penalties, 'di ba? So bago ko ito tapusin yung ating video for today mga beshies, gusto ko lang isingit yung isang topic din, 'di ba? So marami kasi akong natatanggap or nare-receive ng mga comments galing sa inyo na sa tuwing pinipili nila yung TIN ID number para i-activate ang kanilang Spaylater, hindi daw yung gumagana. So dahil dyan, tinanong ko yung Shopee about dito, and as per Shopee, merong kaunting problema yung ating account. So kailangan lang natin gawin yung mga steps na nakikita ninyo sa screen. So kapag ginawa natin yung mga steps na yan, at then hindi pa rin gumana or hindi pa rin tinatanggap ni Shopee yung TIN number, huwag kayong mahihiya na mag-ask ng questions sa Shopee or pwede nyo silang i-chat. So hope you like this video, beshies, and please don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel para lagi kayong ma-update sa aming mga uploads. Ayan, beshies! Bye!